Hi guys! So today gagawa tayo ng chili garlic sauce. So ito po ang ating mga ingredients. So ito po ang asin, pamintang durog, bawang, tsaka mga siling labuyo, tsaka po mantika. Ayan, so yan po lahat ng ating mga ingredients. So ayan, tanggalan po muna natin ng mga tangkay, yung mga siling labuyo. Bali, ang nagamit po namin dito is around mga 200 grams na siling labuyo. Tapos, yung bawang ay 300 grams. So, ayan. Hiwain na po muna natin ng maliliit yung mga siling labuyo. So, make sure po na walang naisamang tangkay. Sunod na rin po natin yung bawang. So, kailangan lang po ay hiwain lang din natin ng maliliit kagaya ng sili. So ngayon po, once na napino na natin yung bawang tsaka yung sili, lagyan na po natin ng asin. Pareho yung bawang tsaka po yung sili. Ayan, tapos lagyan na rin po natin ng paminta. Then ngayon po, haluin lang po nating mabuti. Ayan, so ngayon po, isa lang na natin yung kawali. Tapos, ilagay na po natin yung mantika. So ngayon po, kung mainit na yung mantika, pwede na po nating ilagay or igisa yung mga hiniwa natin kanina. Ayan, so kapag ganyan po, pwede na po siyang hanguin. Pero depende na lang po sa inyo kung mas gusto nyo na mas toasted pa yung garlic. So ayan, luto na po ang ating chili garlic sauce. So ayan, favorite po kasi ng aming pamilya ang mga pagkain na maanghang. And every time na kumakain kami is lagi kaming merong sausawan. So, hinahalo po namin itong chili garlic sauce. So, perfect po siya lalo na kapag mga prito yung ulam or for example, mga siomai, ganyan. So, ayan. Thank you for watching!